Hey, what's up folks? It's me again, it's Chanron Vlog Excerpts and welcome to my YouTube channel. Today, magluluto naman tayo ng munggo con ampalaya with matching fried chichi. Galunggong. Tara, panoorin natin to. So, nakita nyo na yung mga ingredients, mga gulay na kasama. Then, unahin natin palambutin yung munggo. Habang pinapalambot natin yung munggo, then pag malapit nang lumambot yung munggo, simula na tayo mag-isa. Saka natin siya ilalagay. Okay, ilagay na natin ang bawang. Saka natin siya timplahan ng mga seasonings. Hintayin lang natin siyang kumulo ng mga 5 minuto, tsaka natin ilagay yung ampalaya. Yun, no? Okay na to mga repa peeps. Siyempre, hindi mawawala si sili. Lagyan natin ng konting pampaanghang. Siyempre, ilagay natin ang dahon ng sili. Then, hintayin lang natin ulit kumulo para i-steam lang natin yung gulay niya. Okay, tikman muna natin to bago natin siya i-serve. Approve. Perfect.
Gigi. Tara, prituhin na natin si galunggong. Pagkatapos nito, magkain na tayo. That's it, folks. We're done, folks. I hope you enjoy watching. I hope nagustuhan niyo yung luto ko. And please don't forget to hit like, subscribe to my YouTube channel. See you sa mga susunod kong vlogs. Bye and God bless everyone. Ciao.